Hello guys, nagluto tayo man ti pinakpit ti Ilocano guys. Ayan na, gulo. Kapati sa loyot na, bulong sa loyot. Panggisa natin guys. At isa po tayo na daing tinapang. Okay guys, bagoong pinakpit ti Ilocano, bagoong isa tayo guys. Ano guys? Ayan o. Panggisa na yung tinapa. Lagi ng bagoong guys. Siyempre, yun na natin yung kamote. Mahirap maluto yung kamote. Ayan mo. Ayan na lahat. Oh, di masal. Di masal. Grabe na sa doyot yan. Ante.